inyo lahat mga kasolid. At isang masayang araw din sa'yo, Boy Sipat Cameraman. Isang masayang araw sa inyo, mga solid. Kung mapapansin nyo mga kasolid, wala si Mrs. Kitchen dahil nagbabantay siya ng bata. Si Boy Sipat muna yung cameraman ko ngayon. At ang recipe natin ngayon, pagluluto natin si Mrs. Kitchen ng spicy beef shank adobo. Yun o. Nakita mo Boy Sipat? Yun o. Lalaki no? Favorite mo ito Boy Sipat? Sarap po. Ito yung tinatawag nilang bulalo mga kasolid. So ang unang gagawin natin, papakuluan muna natin dito sa ating kumukulong tubig. Ipe-pressure cooker natin para agad siya lumambot mga kasolid. Halos di na magkasyo. Sobrang ang lalaki. At sasangkapan lang natin ng asin mga kasolid. Yun o. Gugutom ka na ba Boy Sipat? Guys, Masagot na si Boy Sipat ngayon ah. At papakuluan lang natin ng mga 15 minutes mga kasolid. A few moments later. So yun mga kasolid, dahil malambot na ang ating beef shank, ito yung masarap dyan oh, Boy Sipat, yun oh, yung ano yan, yung utak. Start na tayo manggisa mga kasolid. Unahin muna natin na sibuyas. Siyempre, isunod na rin natin ang bawang, mag-asawa yun, bawang at sibuyas. Siyempre, dahil spicy, lalagay tayo ng sili. Maglalagay na rin tayo ng toyo mga kasolid. Tansya-tansya lang to mga kasolid. Naamoy mo na ba yung adobo, Boy Sipat? guys, nabang mo na. Nalagyan din natin ng oyster sauce. Yan o. Sigurado masasarapan na naman si ano niya, si Mrs. Kitchen, no? Kakataba na naman si Mrs. Kitchen yan, Boy Sipat. Lagyan natin ng paminta. Bango. Siyempre, hindi mawawala daw ng laurel, pampabango. Sunod na rin natin ang ating nilagang beef shank kanina. Yun o. Kung yung iba ginagawang bulaluto, yung sinasabawan tayo, i-adobo natin para maiba naman. At tatakpan lang natin ng ilang minuto mga kasolid. Update tayo kung ano na nangyayari sa loob, Boy Sipat. Yun o, ang bango no. Naamoy mo ba yung Boy Sipat? Mabango na, guys. Hindi pa natatapos dyan. Siyempre, lalagyan natin ng beef stock. Yung pinagkuluan ng beef shank kanina yan, yung beef stock. Tapos lalagyan natin ng asukal. At papakuluan lang natin hanggang sa matuyo yung nilagay nating sabaw mga kasolid. Update natin Boy Sipat. Yun o. Naamoy mo ba Boy Sipat? Mabango siya, guys. Siyempre, lalagyan natin siya ng konting asin. Lalagyan natin ng suka para kompleto na ang pagka-adobo niya. At papakuluan lang natin yan mga kasolid. Tapos anong gagawin Boy Sipat? Kainan na. Bangan na! So yun mga kasolid, ito na ang ating nilutong spicy beef shank adobo. Shock. Pagkatapos natin sa seafoods, beef na naman tayo ngayon. Ayos ah. Adobong tuyo mga kasolid. Sarap. So ano bang ginagawa natin? Kain po tayo mga kasolid. Kain na tayo. Yun o. Tara na. Siyempre, lagyan natin ng sauce. Kain po tayo. Yun o. Ang lambot oh. Kunin mo na yung Mrs. Kitchen. Baka kunin pa ng iba yan.
Yan ang slice, oh. Yun, oh. Lambot. Kain po tayo, Madam Mini Crafty Lady. Mm. Ang sarap ng sauce. Lambat. Ang kasaob. Mm. Sarap. Mm. Wala ka? Anong nilagay mo dito? Sarap ah. Oh. Nakaka-surprise ang lasa. Lambot oh. Saan ganun mo lang no? Mm. Kain po. Yun, oh. Yun, oh. Tulog pa. Lambot oh. Mga solid, no? Kain po tayo, mga solid. Mm. Sobrang lambot. Sarap na. Mm. Grabe. Kunin natin yung utak. Ito, oh. Yun, oh. Uy. Nanginginig-ginig, oh. Yung ano, yung bone marrow, mga solid, oh. Halo natin sa kanin. Mm. Ang lasa. Malinamnam at makolesterol. Mm. Mm. Malinamnam. Kain ba? Malambot. Malambot yung baka. Matagdag. Ay, masarap. Tatagdag talaga ito ah. Basta ako yung bone marrow kanin. Favorite yun ah. Bone marrow. Hmm. Malinamnam. Kalambot. Mm. Mm. Parang tahimik tayo yun, may dyan. Tahimik sa sarap. Tahimik tayo. Sarap ah. Nakatang kanin. Ito meron. Dami. Sarap yan, bone marrow. Mm. Mm. Ang Mm. sarap. Hindi muna tayo. Ito muna. Sarap. Ang lambot talaga. Masama. Yun, amad, oh. Saka yung pagkalambot niya, hindi sa sobrang lambot yung sobrang lambot na. Yung Hindi siya natatagpag. sobra-sobra. Saktong-sakto na, mga solid. Ganda yung pagkabaan. Mm. Ito ah. Hindi ang kitang kanin. Mm. Lumapas. Grabe. Sira na naman ang diet natin yan. Ngayon lang ito. Bahala na bukas. Mm. Kumain na tayo. Grabe.
So yun mga solid, sana po nag-enjoy kayo sa aming masayang mukbangan. Beef shank adobo. Napakasarap. Try nyo mga kasolid eh. Hanggang dito na lang po mga solid. Salamat po. Thanks for watching. Salamat.